Madami kang pagpipilian sa mga apples. Then, mayroon din sila ditong mga nuts. Okay, so pang salad. Ito lagi yung binibili ko guys kasi 99 cents per pound yung avocado. 3 or 5 dollars ang mahal at ang ligid. Yan, another kamatis. Ito naman iba't ibang klase ng kamatis. Okay, so mayroon din sila mga kamote. Kamote, iba't ibang klase ng kamote. Meron silang balak. Yoo-hoo! Where is the yoo-hoo? Dito tayo sa juice boxes and fruits. Ito yung gusto ni Jasmine. Ito natin. And guys. Yan lang naman yung ano. Choices dito, ay? I haven't tried this kind of dessert. Yeah. So I have no idea. Masarap yung pieces nila dito, guys. Just the left on it. What else do we use? What else do we use? Yeah. Aming mga choices. Ganito yung mga ice cream na dito. Mahal! Ice cream nila, guys. Yeah, but do we need to get right now or later? Let's get later so they don't melt. Okay. Yan. Yan pa. Ang daming ice cream. Ikaw yung magsasawa. Yan, may mga fruits din sila, guys. Yan yung mga presyo dito, guys. Oh. Ang mamahal. Like this one. Ang mga
di ba? Oh my goodness. Like, example na lang din guys, yung mga Thai. $12. So, ganyan lang. $20. Ganyan dito. Ganyan yung mga Thai. I love you! Aya! Okay. Yung palmulid nila dito guys is pang ano nila, pang hugas. Palmulid, pang hugas lang dito sa Amerika. Oh my god. Kulay ng buhok. Ang mamahal ang mga pangkulay ng buhok din nila. Guys, oh. Yan, suklay lang nila guys. Oh my goodness. Yan, ito oh, pantali. Ay, oh. Ang pantali nila sa dito. Oh, ang mahal. Oh, dahil. Oh, mahit ka na ganito. Yan, mga toothpaste. Yep. Yan yung mga toothbrush. Ang mamahal ng mga toothbrush. Wala na akong masabi. Puro na lang mahal, mahal. What am I seeing? I don't guys, tapos na kami ng grocery. Yan. Good. Tugnaw! Ang lamig-lamig. Tugas ka ng spot. Yeah, I guess so. Mga spot to my phone. Hi, vlog. Can you say something like this? Subscribe and Please subscribe to the vlog. Or I will come find you. oh my goodness, So that's it mga day, mga inday.